vlogger. So, good morning everyone. This is your Probinsyanong Aray TV. And ngayon ay may pupunta na naman tayong spot para mamaril. Our time today is 6:40 in the morning. So, tara samahan niyo ako mga Probinsyanong Aray TV. At nandito si John's Fishing TV. Peace out. Yan pala yung sa Yolanda. Memorial guys, memorial sa Yolanda. Sa lahat yun. Ay pala rin tayo dito sa pwesto natin katiksay. Sana may lumutang mga tiksay. Tilapia, hindi kaya dalag. Hintay-hintay lang tayo mga katiksay. Pag wala talaga, lilipat tayo. Wala talaga tiksay, lumulutang katiksay. Hanap tayo ng ibang pwesto. Update ko na lang kayo mamaya.
So katiksay, may nakita tayong nadaanan tayong isda. Try natin barilin kung tatama ba tayo. Di papatamaan tayo patiksay. Yo keroyo. Update mga katiksay, umuwi pala kami dahil walang isda dun sa pisto namin. So pumunta tayo dito sa fish pin. Yan o, daming tilapia, pero bawal barilin kasi yung pwede lang barilin nito is dalag. Sige sige katiksay, update na lang katiksay. Katiksay, daming tilapia. Katiksay, kita nyo ba? Dami diba? Fish pin kasi ito katiksay. Yan katiksay, daming tilapia. Laki pa oh. Mambay teman. Man bay. Mana tungod man. Anay. Sapa? Di relunod. Man katiksay. So update lang mga katiksay. Napunta pala kami sa ilog. Hindi na ako nakapag-video dahil lobat na ako. So may tinamaan akong bangus. Ito lang yung tama ko. Tingnan nyo katiksay oh. Yan lang. At nang pauwi na ako, may tama pa akong isa. Iya. Yan lang ang tama natin katiksay. Bukas na lang uli.